Hello guys, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Welcome po ulit sa aking channel. Ayan, live po tayo ngayon guys dito sa aking channel guys. Medyo madilim yung aking madilim. Ayan. Hindi na ako nakakapag-live. Ayan. Nais ko lang congratulations si si Brother John Andrew. Extremely successful ang kanyang magpakailanman kagabi. Grabe. Grabe yung ko kagabi. Grabe yung tawag dito. Yung yung kakaiyak talaga. Ayan, shout out sa ating mga nanonood dyan sa baba. Kumusta po kayo lahat dyan? Kung sino ka man nanonood. Shout out po. Madali ang live lang to guys ha. Madali ang live lang po. Yan, nag-like na. Nakita ko, nag-like. Ay, si Sir Millionario. Sir Millionario, salamat Sir Millionario. Ayan. Ano lang ako, Sir Millionario. Congratulations lang kayo kay John Andrew. Dante Baron. Akong Dante Baron. So, Dante, salamat. King Tamsak mo ay na. Wala, nice ko lang magpasalamat. Siyempre, sobrang dami ng mga ko guys. Sobrang dami ko nadagdagan talagang subscriber. Almost 1,000 talaga yung subscriber na dagdag sa akin. Salamat sa patamsak. Nakita ko nga yung tamsak mo dalawa. Thank you kay Akong Baron at saka kay tapos yung may lumitaw dyan na pumasok dalawa. Salamat sa mga pumunta dyan ha. Okay, Peter Apolona, may kasyarat po Sir Peter Apolona. Salamat sa iyong pagpunta at pagtamsak. Thank you. Kumusta kayo? Kumusta kayo Sir Apundante? Ayun, pangatlong tamsak ako. Bye, milyonaryo mo dyan mo, sabi naman ni tawag ito, ni Peter Apolona. Ano ako, Sir Milyonaryo, saka Apundante. Nagpapasalamat lang ako kasi almost ang dami ko talagang nagdagdagan ng subscriber kaya very thankful talaga ako. Grabe, ang dami talaga subscriber na pumapasok. Hanggang ngayon pa, ano pa siya, still counting ba rin siya, 7.24. Sabihin dumadami ang subscriber ko. At saka sa Facebook, sobrang viral talaga yung mga content ko doon. Kaya almost nasa 6,000 plus or going to 10,000 na siguro yung iba doon. Kaya thankful talaga ako. Papasalamat talaga ako doon. Kahit pa paano, nakakaranas ako ng ganung video doon sa Facebook. Lalo na sa mga video ko pa. Diba? Ayan, congrats Soy. Oo, salamat Apong Dante, Baron. Salamat Sir Milena. Oo, 7.24 ako. Dati lang yan, 6.4. Nung hindi pa siya nagba-viral. Ano lang yan, 6.4. Almost, 'di ba? Almost 1,000 mahigit yung nadagdag sa akin. Kaya ayun, nagpapasalamat ako sa kanya. Siyempre, ginawa ko, pinromote ko yung niya, yung Sir, nakapunta ka na ba sa... hindi pa nakapunta sa kanya. Hindi pa ako nakapunta sa kanya. Baka naman, Soy. Anong baka naman, Soy? Libre. Wala pa. Hindi nga ako nagsahod dun eh. Hindi ako makapagsahod sa Facebook kasi wala pa yun. Ano ba? Ewan ko kung magkano na ba yung naipon ko dun. Nasa $1 pa lang yata yung naipon ko dun sa Facebook. Pero sa YouTube, sana makasahod tayo. Oo, so pag halimbawa na monetize, Sir Bernardo, baba mo yung tawag dito, yung LS mo, premium mo, baba niya lang guys, okay? So ito yung kaya mo, live mo, may ating kang viral na itang 7.1.7, no? Di ba, apin eh? Yan, 7.1.7. 1.7 eh. Kevin tayo, viral ya. Problema siya. Oo, walang problema yun. Pag meron ako, magbibigay naman ako, pero parang wala ako, wala tayong magagawa. Ayan, 3 million, shout out sa ating 3 million. Ano lang to, short live lang to, short live lang to. Sarap ulo na, hindi pa ako nakapunta. Kasi nagla-live siya, madaling araw na yata yun, hindi ko alam. Kaya hindi ako makakapunta ng madaling araw. Okay, sige, Sir Milenario. Pin natin yan.
Ano lang 'to, short LS lang for, congratulations kay Brother John Andrew. Kasi nga successful nung kanya yung drama niya kagabi. Ayun pinanood ko talaga siya. Ayaw pala nung ano niya, ayaw pala nung, biyenan niya sa kanya dati. Kaya ang nangyari, nung na-experience nung asawa nung biyenan niya na mahal niya yung asawa niya, ayun, humingi ng sorry. On the way, milyonaryo mo Jamot, sabi naman ni Dante Paron. Thumbs na pala ako dito, Sir Milyonaryo mo Jamot. Nandito pala ako. Ano ba to? Mukbang to, Sir Milyonaryo? Marunong ka na mag-premiere ngayon, Sir Milyonaryo. Kain po tayo, double drumstick with Jamot. Sabi naman ni Sir Milyonaryo mo Jamot. Ano lang to siguro mga ah 20 minutes lang siguro, okay na ako dito, or 20-30 minutes lang ako, okay na ako dito. Mang Emong, nag-shoutout po Mang Emong, salamat po sa pagpunta. Ito na natin Sir Peter. Ayan, thumbs up na rin ako Sir Peter sa yung Sir Peter, nung isang araw nandun ako sa live mo. Di ba meron kang live dati? Ayan, susugurin ko agad ang bahay mo, sabi naman ni Mang Imong. Nung isang araw naka-live ka, di ba? Nandun ako. Hindi lang ako nagpaparamdam dun sa live mo. Di ba nag-live ka dati? Konti, hindi ko magkakamali, isa, dalawa, tatlo lang yung tao dun, di ba? Tignan ko si Imong. Okay. Dikit ko na pala si Mang Imong. Laki din ang bahay nito, 8,000 plus din, no? 8,000. Ayan. Ma'am Lubina Bendigo Mix Vlog, mega shoutout po. Ayan, may bago. Ay, hindi ko pala, dikit ko na ba si Ma'am Lubina? Ma'am Lubina, ayan, dikit na po ako sa'yo, Dito na ako. Mag-comment lang ako dito. Baka malupat kasi ito, minsan nagloloko ng cellphone ko, kaya kailangan sa lang i-charge, kaya mahirap talaga. Ayan, nandito na po ako sa bahay mo, Ma'am Okay na, okay na. Tapos na ako. Okay bro, milyonaryo ng Jamot. Ano guys, hindi po ako magtatagal ng live Hanggang ano lang ako, 20 to 30 minutes lang. Okay na ako dito. Kasi ano lang ako talaga, hindi naman ako nagtatagal ng live pag ganitong oras. Kasi kapag 2 oras, 3 oras, mahirap na kasi mahirap nang panoorin yun. Tsaka hindi naman nanonood yung tao. Mas maganda kasi kung konti lang talaga yung short video na 30. Okay na yung 30 to 20 minutes kasi yung capacity talaga ng Thumbs up, sabi naman ni Mark Ace. Ay, shout out sa iyo, Mark Ace. Salamat sa iyo pa-thumbs. May premiere daw si Mark Ace. Oy, Mark, kumusta ka na, Mark? Long time no siya. Ngayon lang kita nakita. Ayun, thumbs up na ako, Mark. Okay na ako, Mark. Ayan. Dance sa'yo by Peter, sabi naman niya. Okay, salamat guys sa 5 million na nag-thumbs up. Thank you. Sa lahat ng mga ganyan busy, sana all busy. Ayan. Busy all. Konti na lang guys, magano na tayo. Road 400,000, ano na tayo, 400 views. Malapit na tayo. Konti na lang to. Siguro mamaya to, kakayanin to. 1,000 lang kakayanin. Kasi may mga ano pa ako may nagba-viral kasi sa mga video ko na on the way pa siya, ongoing. Kaya, ayun, busy. Okay lang yan, Mark Ace. Alam ko nang busy kasi, di ba lumipad na yung asawa mo, di ba? Umalis na siya. Napanood ko rin yung vlog niya. Sila is Expladora. Alam ko naman yun. Ayan, nice ko lang, guys, nice ko lang po magpasalamat. Ayan, 2 million. Salamat sa mga 2 million na pumapasok. Nice ko lang po kasi magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. Nadagdag talaga. Sobrang blessed talaga ako. Kahit pa paano, always nagpapasalamat ako talaga kay John Andrew. Kasi nga, siya yung nagbigay sa akin ng subscriber na madami talaga. Kasi dahil nga nag-viral yung video niya, kaya pati yung video ko napasama. Kaya lahat ng mga ano niya, mga nagsusupport sa kanya, pumasok din sa akin. Kasi nararamdaman ko yung
yung present nila kasi nagko-comment sa ano ko, sa video ko, kaya ayun. Talagang thankful ako dun, 'di ba? Hindi mo akalain na dumami pala yung subscriber mo dahil lang dun, 'di ba? Pero ano pa rin ako dun, kahit papaano thankful ako sa kanya. Pati sa Facebook ay dumami din yung ano ko, subscriber ko sa Facebook. Sa follower pala, follower. Follower tsaka views. Dumami din yung views ko dun sa ano, sa Facebook. Ayun, Dante Baron. Salamat Apong Dante ha. Apong Dante, long time no see ha. Alam mo Apong Dante, gusto ko talaga umakyat sa'yo. Promise. Wala, hindi ako umakyat sa'yo eh. Alam mo naman Apong Dante Baron. Gustong gusto ko talagang pumasok, umakyat sa live mo. Eh kaso nasa kabila ka eh, kaya ayun. Pero okay lang yun, no? Importante nagsusupport naman ako kahit hindi ako nagpaparamdam sa'yo. Yun pa rin ako Okay, ano ba tayo? 11 minutes na tayo guys sa Wawasoy. Bala mo naman ta, di ba, Apong Dante? Kung hindi ko alam kung may nakakwento na sa'yo. Basta ano na ako, move on na ako doon. Basta ako wala akong team. Gusto kong maging tawag ito, independent. Kung pumasok man sila sa akin, thankful ako. Kung hindi sila pumasok, walang problema. Basta ako, ano lang ako, talagang tumutulong lang sa mga ano, sa mga maliliit na subscriber, sa mga maliliit. Ayan, soon magla-live ako. Soon magla-live na ako talaga. May may pasabog ako tawag ito, this coming September, meron akong pasabog guys. Abangan nyo guys. Abangan nyo po yan. Ayan si AGT Adventure Hong Kong. May ka-shoutout po. May bagong pasok po si AGT Adventure. Maraming salamat po AGT. Ayan, subscribe na po kita AGT. Dito na ako sa ano nyo po, sa premiere nyo. This is a small YouTuber pasok. Let me help you make friends. Ito na po para alam nyo po. Ito po. Ayun, nandito na po ako sa inyo Nandito na po ako sa inyo. Basta abangan nyo lang guys Ayan, pasensya na po guys ano lang ako. Ayan, Chell Story, mega shoutout po. Ayan, salamat po sa pagpasok. Ayan, dali lang. Dito na ako. Asan na pa? Chell Story, ayan, Dante Baron, shoutout daw, sabi niya, Guys, meron na lang po tayong 6 minutes na lang po 6 minutes. Salamat sa mga nag-thumbs up at dumating po sa live po. Thank you po. Si AGT, okay na ako AGT nag-thumbs up na ako sa'yo. Dikit na rin ako sa'yo. Mag-iwan ako ng bakas para alam mo na nandun ako sa bahay mo. Dali lang. Pasukan ko muna to. Ayan. Sending.
Support from Kapogi Edward. OF, ano? OF Bikers. May kasara sa'yo, OF Bikers. Kabungi Vlog TV. Ayan, thumbs up host number 9. Tingnan natin ganyan. Walang jacket si Kabungi. Ayan. Okay na ako. Nagsukli na ako sa'yo. AGT Adventure. Pumasok na ako sa'yo. Si OFW, si Biker. Tignan ko nga to. Si Kaking Labs. Kaking Labs! Ano ka lang, hinay-hinay ka lang sa ano, sa pag tawag ito, pag-flood ng ano mo, bahay mo. O yan na, ano na ako sa'yo, dikit na ako sa'yo, dikit ko na yung main ko sa'yo. 939 ka na, Kaking Vlogs ha, ito. Sino pa yun nandun? Si Sakura Inc. May kasara sa'yo, Sakura Inc. from Japan. Sakura Inc. Kaya nandyan si Sakura Inc. Kaibigan ko rin to. Kumusta ka lang Sakura Inc. Kabungi TV, Kabungi Vlog TV. Mega shoutout po. Salamat sa pagpasok. Ayan. Ano mo ba to? Main mo ba to? Ano Kabungi? Kabungi Vlog? Main mo ba to? Para in case man dikitan ko. Pogi Yahoo. Mega shoutout. Salamat. Ma'am Lou, salamat sa idol sa pagbisita. Sa mga gustong bumisita sa bahay ko, welcome po kayo. Sana all madami din subscriber. Ano lang Ma'am Luz, anong pangalan ito? Lovinda Bendigo Mix. Ano lang kayo, tsaga-tsaga lang po kasi depende po kasi yung pag halimbawa may mga nag-viral sa'yo, talagang susubscribe ka nila. Lalo na yung mga guys, advice ko din sa inyo, mag-upload kayo ng short video kasi yung short video guys, nakakatulong yun. Halimbawa, sa isang video, meron kayong viral na video na short. Halimbawa, isang itlog, nag-viral doon, nag-5,000. Makikita mo doon guys, kung may magsusubscribe talaga sa'yo, may magsusubscribe kayo. Halimbawa, gaya nito guys, tulungan ko kayo no. Dali lang. Kasi sample ko dito. Ate kung gagawin yan. Ayan. Rick TV Vlog, mega shoutout sa'yo. Salamat sa pagpunta. Dali lang, bigyan ko yun ng sample guys. No? Saglit lang. Ito parang ganito. Asan na ba yung live ko dito? Yung dati. Ito. Ito yung kay John Andrew guys. Makikita nyo dito sa may analytics guys. Meron nakalagay doon na subscriber. Ayun o, mabot siya ng 400 plus. Ayun o. Ayun, saplit lang guys
Ay, ayun na. Sandali lang guys, nagpagawa kasi ng dede si ano, yung pamangkin ko. Kaya ayun, saglit lang. Saan na ako? Nagpagawa kasi ng dede. Ayan, nandyan si Peter, si AGT, si Bang Ebong. So siguro ng bahay yung mention sabi niya. Sakura 8 nandyan. Rick TV, may kasara sa'yo. Bro, pasensya ka na, hindi ako nakapunta sa live mo. Family G, may kasara sa'yo Family G. Salamat po, Ma'am Family G. Tingnan mo nga si Family G. Yung bahay ni Family G. Wow. Ano siya, ito bang Family G to, subscribe na ako sa iyo Family G. Iyan ko lang to. Ko-comment lang ako dito. Dikit na po ako sa iyo Family G. Salamat Family G sa pag-support. Thank you. Ay mga bagong pasok. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Ayan, thank you. Dito nagdikit na po ako sa iyo Family G. Dante Baron, Akong Dante, may live ka ba? Sabihin mo lang para next tayo kay ano. Akong Dante, pasuyo ng bahay mo Akong Dante. Ano, kailan na ba tayo? O 8 minutes na lang guys. Sige, gawin na natin 30 minutes to. Ayan, 30 minutes na lang ako. Ay, 30 minutes. 8 minutes. Wala lang live kay Dante Baron. Wala siyang live. Ito na lang. Mag-upload kayo ng short video. Sir Milenario, upload ka ng short video. Kailangan 30 minutes. Ay, 30 minutes. 30 seconds. Pwede na yun kasi may ano na yung ad. May ads na yun. Dante. Hindi lang. May tao. Ayan, okay na. Fantastic Cooking of India. May ka-shoutout sa'yo. Fantastic Cooking. Shout out. Ayan. Guys, next muna natin si Dante Baron. Ayan, nag-stay siya ng matagal. Fantastic Cooking of India. May ka-shoutout sa'yo, my friend. Nakilala ko to parang kay Coronel yata. Kay Renel Santos ko nakita to eh. Dali lang ay. Dali lang. Oh! Saglit mo, sandali lang. Sira. Magpakit niya. Diyos ko. Mga pamangkin ko, Diyos ko Lord. Ako'y tagagawan dede. Ayan, sakit lang po ah. Ayan. Sige na, gawa na ako dede. Oo nga. Ako yung taga-gawa nilang dede. Sabi lang ako.
Ayan, Family G, thumbs up, dikit na po, sabi niya Peter Apollo na. Ayan, 4 minutes na lang ako. Mag-end na rin ako guys. 4 minutes na lang. Ano yung may tinatanong kanina si Dan, si sir, paano malalaman ang viral na video? Hindi, paano mo malalaman? Halimbawa, may tested na ako eh. Tested ko na siya eh. Kasi nag-upload ako ng mga short video. Kapag nag-upload ka ng short video, tapos mga after 2 minutes or 3 minutes hanggang 5 minutes, yung views mo is nasa 10, 11, 12, 13. Ano na yun? Pa-viral na yun. Kasi tested ko na siya eh. Kasi pag nag-upload ako ng short video, hanggat hindi siya umuusad hanggang 5 minutes to 10 minutes yung video na yun, ibig sabihin hindi siya magpa-viral. Kasi isang views lang siya. Hanggang ginagawa ko, dinidelete ko agad. Tapos tested ko na naman siya. Mag-upload na naman ako ng short video. Ayun, pag nagpa-viral siya ng bawa 16, 17, 18, 19, 20, 24, ayun, ongoing na yun, pa-viral na yun. Kahit 1,000, mas swerte ka na kasi kung 1,000, pa-viral na yun. Mas maganda yun. Ganun yung technique. Ano ka lang, upload ka ng mga short video kasi kapag short video guys, may makukuha kang subscriber doon. Kasi alos ako nag-short video rin ako. Kaya dumadami yung subscriber ko. Pero hindi na ako nangingisda. Hindi ako nangingisda. Depende na lang kapag halimbawa nangingisda ako, pupunta ako dun sa mga papangat program. Pero minsan kasi hindi ako pwedeng mag-stay na matagal kasi nga kailangan mag-stay ka na matagal sa mga pangat program, di ba? Kaya ako kapag nagpapangat program ako, kung yung mga pinapag-graduate ko, kailangan pag-stay sila kahit pa paano. Siyempre, yung mga tumitis sa kanila, babalikan nila. Gano'n lang yun. Kahit pasukulin mo na lang sa host yun. Tumagal ka ng mga 20 to 30 minutes, pwede na yun. Kasi ano naman yun, test ano na yun, pasok yun sa ano niya, sa WH niya, saka sa views. Yun. Kahit 5 minutes, okay na yun. Pero, siyempre, nakakaya kung lagi lapag-lapag na lapag, di ba? Oo, nagawa ko ng dede, Sir Milyonaryo yun, dalawang bata. Yung pamangkin kong babae at lalaki. Yung bunso, yung bata na laging kasama dito, yun. Ano ko yun, pamangkin ko yun sa bunso. Kaya yun, na si Apong Dante, nandiyan pa siya. Okay, ano na lang tayo guys, 1 minute. Maraming salamat, Apong Dante Baron, Dasoy Dante, tsaka si Sir Peter Apolona. Milyonaryong Jamot, salamat sa pagpasok at sa pag-stay dyan. At ako mag-end na rin. Pasalamat lang ako kay John Andre talaga. Sobrang blessed talaga ako guys. Sana makaabot tayo sa 10,000. Sana soon. Sana this coming makaabot ako ng 10,000 no? Hanggang December sana. O kaya ilang buwan. Kahit 10,000 lang, masaya na ako dun. Tapos panibago ko naman. Kaya kailangan talaga guys, kailangan ka magpapansin sa YouTube, tsaka sa Facebook. Kapag magpapansin ka sa Facebook at saka YouTube, possible yan, lalo dadami subscriber mo. Tignan nyo, hindi ko talaga akalain talaga yung sa Facebook ko talaga nag-viral kasi almost guys, ang daming kong views on the way pa siya. Sana makabuto ng mga billion, no? Kaso malabo atang makakuha ako ng 1 billion. Asa na yun? Ito, grabe, 7,000 na yung isa. 7 at saka 6 point, yung isa. 6,000 na pala yung isa. 6 at saka 7. Ayan, magpapaalam na po ako guys. Ayan, kung sino man yung mga nandyan, pumapasok, thank you. Sino may mga hindi pa na shoutout. Ma'am Elena Journal, may shoutout po Elena. Ayan, tignan ko nga si Ma'am Elena kung dikit ko na si Ma'am Elena. Ma'am Elena, ninjan dinikit mo sa akin nata ninja. Ayun, pero tignan natin. Oo, dikit na kita Ma'am Elena, oh. Ayan, oh. Dikit na ako sa pero tamsakan ko na to. Ito Ma'am Elena, oh. Wala. Basta dikit na ako sa iyo Ma'am Elena. Ma'am Elena, Milyonaryo mong Jamot, ayan, ayan, kung nandiyan ka, hapong Juan Tamad, kung nandiyan ka, shoutout sa hapong Juan Tamad. Minsan kasi hindi nagko-comment yun. Okay guys, maraming salamat, paalam na po sa inyo. Ma'am Elena, thank you sa pagpasok ha. Apong Dante, Peter Apolona, salamat. Bye! And ingat po kayo guys, maraming salamat po sa support. Thank you, Apong Dante.